Samantala, bangkay naman ng Benatilyong nalunod sa Angalacan River sa Mangaldan natagpuan na. Para sa detalye, panoorin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Dalawang binatilyo ang nasawi matapos malunod sa ilog sa Angalacan. Natagpuan na noong Lunes ng umaga ang bangkay ng binatilyong nalunod sa Angalacan River sa Mangaldan, Pangasinan matapos ang isinagawang retrieval operation ng mga otoridad. Ayon sa ulat ng pulisya, isang walang buhay na katawan ang namataan sa bahagi ng ilog sa barangay Kasibong, San Jacinto, kung saan agad na rumisponde ang mga tauhan ng MDRRMO at iba pang ahensya. Positibong kinilala ng mga magulang ang bangkay bilang ang nawawalang 17 anyos na residente ng barangay Gagasangan, Mangaldan na isa sa mga biktima sa insidente noong December 13. Dinala ang katawan sa RHU Mangaldan kung saan ito idineklarang patay. Sa panayam ng IFM Dagupan, nagpahayag ng matinding lungkot ang ina ng isa sa mga biktima sa sinapit ng kanyang anak. Hindi ko talaga inaasa na ganun ang nangyari sa kanila. Ay masasabi ko sa mga kabataan na gustong maligo sa ilog, sana mag-ingat sila dun sa river na yun. Huwag na silang pumunta kung sakali. Matatandaang noong December 13, bandang tanghali, nagtungo umano sa ilog ang mga biktima at nagsimulang maligo sa Angalacan River. Ayon sa mga saksi, nakita ang mga kabataan na lumangoy at patungo sa gitna ng ilog at unay inakalang naglalaro lamang hanggang sa humingi na umano sila ng saklolo. Agad umanong rumesponde ang mga saksi at nasagip ang dalawang biktima. Isa sa mga ito ang nawalan ng malay at sinugod sa ospital, ang ngunit idineklarang dead on arrival bandang hapon sa parehong araw. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.